Been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Hercules and his gifts, and Spider-Man's control, and Batman with his fists. And clearly I don't see myself upon that list. But she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like sa Anawangin Cove Resort. Yan, dito pa kami, White Sand siya. Dito na naman po yung sumunod sa aming adventure namin dito sa Zambales. So wala Pangasinan, siguro it takes 4 hours, 5 hours na travel namin papunta dito. At okay naman yung biyahe namin dito, maganda. Pagdating namin ng San Antonio, kumain kami ng boat para makarating dito sa Anawangin Cove Island. Yan, maganda dito, kaso lang walang signal dito, pero walang kuryente. Power bank. Yan, tapos nakikita nyo yung tent na yan, mamayang gabi dyan kami matutulog. Ang mga tent na yan, naka-reserve kami dyan. Kasi so yan ang kabuuan ng Anawangin Cove Island. White Sand siya, na kung saan walang signal. So another adventure na naman to treasure together with my girlfriend Tiffany Macraag. Yun, masarap paglakbay lalo kung pagkasama mo ang taong mahal mo. So mga kagulong, siguro bukas pa kami uwi around lunch para makabalik ng Pangasinan kasi may work na ulit. So kita-kits ulit tayo mga friends, mga kagulong dyan sa taga Pangasinan. So hanggang dito muna, ares tayo lagi, ares. I want something just like this. Oh, I want something just like this. What's up mga kagulong? This is the second day of our tour here at Anawangin Cove Resort Island. So enjoy. So masarap matulog sa tent, tapos bonfire. Yun, katuwaan lang, kwentuhan hanggang sa makatulog. Yan. Mawala ng stress, malayo sa sudan, malayo sa toxic. So later this, I think lunch, uwi na rin kami, biyahe na rin kami, pauwi sa amin sa Pangasinan. So yan, ito po yung kabuuan ng aming Anawangin Cove escapade. Patanggal ng stress. Yan, sana magkaroon pa ng mas maraming adventure dito muna sa Pilipinas bago sa ibang bansa. So, it's more fun in the Philippines. So kayo mga kagulong, so maraming salamat ulit sa inyong nanonood. So hanggang dito na muna ulit para sa aming Anawangin Cove Resort escapade or adventure. So ares tayo lahat, ares. Bye! Just like this.